sa ating curriculum. Halimbawa, West Philippine Sea. Okay, paano ho 'yun at, at, at kung sakali ho yung usapin din ng mga karapatang pantao? Paano ho idadagdag 'yon kung sakali na hindi nagkakaroon ng sensitibong komentaryo sa mga taong kalahok sa isyu? Uh again ma'am I apologize no but I I'm not the one uh that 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 was part of the team that created mm -hmm. the curriculum so mahirap po ako mag-comment diyan but really itong West Philippine Sea it's really part of our history hindi po ba meron na pong mga facts yan no kung anong naging desisyon ng arbitral ruling for example so uh tayo naman po yan naman pong nasa curriculum a eh draft curriculum guide no so once finalized siguro mas mabibigyan ako ng information para makapagkomento kung exactly ano po yung mga facets na ituturo diyan sa ating uh, araling panlipunan po kasi yung uh, usual na subject kung saan nanggagaling yung mga issues nga no but uh, human rights we have international conventions regarding that pagdating naman po sa uh, West Philippine Sea issue we have the arbitral ruling regarding that so it, it's factual based naman po hindi naman po yan uh, mga mga controversial kung sabihin natin na wala tayong facts to base things on All right. Pero meron nung mga ilang talagang sensitive at controversial at hindi pa tapos na issue. Katulad nung International Criminal Court discussion o actually investigation pa lang ngayon ano, sa the Netherlands. Katulad po nung red tagging. Katulad po nung parang mga sexual orientation o or gender preference. You know, eh, parang sa input ng na mga nag-review ng curriculum, eh, parang bold at saka matapang ano, na input. Pero kaya po kaya talagang pag kwentuhan yon o talakayin sa eskwela ng malaya ng mga ating mga guro at mga mag-aaral. Well, ang layunin naman po talaga nitong at uh, sinasabi natin mga mga contemporary or modern issues dito sa ating araling panlipunan is to create awareness sa ating mga learners para guided po sila kung ano yung mga konsepto na ito no. Uh, for example, yung sinasabi nating red tagging, uh, kailangan malaman din naman natin ng mga learners natin kung ano ibig sabihin dahil nila yan eh sa balita hindi po ba uh, in their surrounding so mas maganda imbis na kung kani-kanino pa nila marinig ay eh, we are able to really educate them dito sa mga konsepto without really being biased on certain issues no but again it's a draft curriculum so uh, I, i i it will be inappropriate for me to comment on that but if you mentioned yung uh, same sex for example no yung same sex po hindi na po bagong konsepto yan 2013 din pa po eh nasa curriculum na po 'yan and that is of course part of uh, sa atin no uh, to encourage yung respect within the community no gender equality and inclusivity no the, and these are values naman po that the nation adheres to at uh, yan po ay hindi po bago again no nasa curriculum na po yan okay